Opay, tubong. Adahin na ni salbasyon. Mapay nga kuan. Aga. Adi na kuan. Ganito, baga may the noodles. Sige na, makadi ako ha. Pagupay-upay. Dik ha kuan, maribi. Nagpipinan mulat nagyapan mga kuan na imo. Ay mga diri na to, daim. Importante. Anaton imposible. Na imo. Lagat pag-iinuwaton kala nito niyo. Maulo na dugan. Sensitibo gud kita ang mga suka dito ng mga yarak nun haton. Tuklat ako ang kasubo. Masirak pero bagahin nagtaritig gamay gan nakakatok iton langit siguro. Kunwari ka naman nalang mabubuhat nga kasi ayaw nalang pagyakanhin maraot. Ani kita marangay maribi nga pabahay. Ping? Ano ka? May dabugas. May dapang kapi-kapi. Diri na mapo. Kuya, yung level dagan. Okay, simentado na yan oh. Akon? Oo. Urbana. Dudwala ka mo din ni. Tawaan, hindi lang yung turik kapasawa. Ba, hindi ko tak forever. Okay. Lipay ni nanay. Adihin baga konta din eh. Yung palayon laliwat. Ha? Ano mo, arani mo? Ay lang na rin asa ka mo. Di rin ako magpapakilala. Thank you. Thank you nay. Thank you nay. Ah, tim dara. Dada na lahi yun ha. Kaya mabugat pag dinarada. Sige Angel, hinay ha. Sigaw. Ay patri. Opo. Ika 5 years. So 5 years na ano. Dori kita gud kasayod ano. Kay ay. Good morning Laps. Ano ito yung misa saog? Good morning Laps. Today is July 8. Today is July 8, 2024. Time check alas 10 minutes before 10. So kaninan aga no, may dangayan had to baga motorcade sa ring ni Padre ang kanang paglibot ngayon adto ang mga patrona han nasasakupan din niya bungto. Amad to ngayon kanina nato nakita dito ha may munisipyo. So yan ano may danaton didi may wagang bag. May danat kaya kadtoon yung mga barangay. Baka kay masirakay. Maupayadig biyahe. Mapaso-paso kaysa't nagiinuran di kita pag-uubhon. Okay. Hatala. Makadi kita. So siya naton nga dadangatan and dinidapit ano may adata di bibisitahon kitngaran Nanay Salvacion Pigon sintaan news ko na ini pag uupirahan pagod to do kay kitaon to do yun pag nagkiyalayo na no kay siyempre santo ninyo agi-agi kita mamakiana na lang kita kung hain kanda pahanin ko no kanda babay li ano son 7 ini din kaya na kita doy hain it son 7 hain ito Nanay Salvacion nakilala ka? Nanay Salvacion? O Pigon Ato rito. nakilala ka? Oo. Bakit? Royo pa. Diri ka man makangkas kay kuno di. Medyo ko baba nga. Mamay ko lang dito hindi ni mga sulod-sulod pa. Kani hingan ito pala nga hugipin ha. Oo. Ang sangkay natin din may din mga sangkay natin yung gihap. Oh? Royo ay gihap ano? Loko doon. Ito may
din yung hidden place, ha? Nakakita ka mo? Nakakita ka dada. So nga niya rin naka-seeds. Nya. Hindi dira balay. Dito niya na ya. Eh, mo ito nga na yung salbasyon, diba? Ay, di na bibiling. Grabe. Ba daw? Maupay. Ano naman ito? May tubong. Maupay nga aga. Nanmamas ko. Sa to. Adahin na na salbasyon. Bigi na ano. Nagmumulahin Nintendo. Lagot Nintendo. Apay. Hi, Dapit. Oy, okay. Ikaw to nagkuhan? Oo. Ako nanay. Yung mga nanay. Hi, manadi. Oh, kumusta, nay? Anong sticker kay? Oh, may dako. Ano ba? Oh, may daka na. Ang ginaw, mapahinga kuhan, takna. Mapahinga kuhan, aga. Nasingan niya ako kay may daka man kuno pahatag nga kuhan, mapan Yamasita. Pas kami mambuka din golds. Kumusta balito, nay? Kumusta? Maganda kaya. Ano iya kuhan hin? Kung itong kaya tirahan. Ha? Pomba na indo. Na yung dugo. Amo yun, ulat na lapiya. Wala. Bihilap na lang. Lagit naguhulat na lang. Irabo pa ito nit kuhan. Oh, ba daw? Nagulat agad ko ang tawag. Schedule. Chichika mo din yan. Chichika po niya. Kung paano niya yung lalamingan. Kasi naglalaming. Oo. Para kung makaya pa din kusina. Yung baga di rin na. Ano mo kung operahan kumbaga. Perahan. Lumaga pa. Sige, ikaw nalat pagkuhan. Kumbaga, ano, ikaw nalat mastering. Kaya di. Aray mahalo kay. Matisting lang kita, no? Bayan may baga makayaw-ayaw, ano? Oo. Kanayaw-ayaw lang kung talong ka nanay kuhan, nanay salbasyon, pigon, nadi na son 7. Kumbaga, untano? Kumbaga, agutik nga pamaagi. Ano, makayaw-ayaw na yan, no? Nanadilotin na itong bagapan ayaw-ayaw. Oo, ikatulo. Tutulo na lang niya nga bagaton kuhan. At least baga maka kuhan ini gihapon. Pika nga ini ng astronaut. Okay. Ayaw ha. Adi na kuhan. Okay kay. GP kay GP. GP, oo. Follower at ng follower. Alaga daw. Magsurunod ka nito, baga may noodles, may kape, baga dilata, baga kuan, baga panayaw-ayaw, baga bugas-bugas, ano. Sige lang sangkay kung baga ano man, no. Baga kung ano man, mapasabot na kayo. Pero siring pa, mas maupay ada itong pangadi, no. Mas maupay pangadi yung talon. Kay mas dordakot bulig. Mati ka dilot ka gindagan nga na maribikan tas gindagan. Malatos nga to. Sige na, makadi ako ha. Pagupay-upay. Thank you. Oo. Baga nakikita ang kulan ni mo kuan mensahe. Siring ko nga nako itaga din himan ini. Oo. Kadi ako. Okay. Ha? Oo, sa payan. Ha? Nagano ka? Warela. Inarokin ko anin gold. Damot gold nina. Kadi na, ya. Ako ang kadi. Wala ko tayo sticker. Mau salah ha. Oo. Siguro salah ha. Ikada tiyo portahan. Ayaw. Kaya no? Sige maro. Kada portahan para at mga panulay diri magka kuan ha. TV. Ano no? Kung kagyat.
Vlogger. Amula nito panahatag ah. Sunod ito panahatag kuan liwat. Uyabs. Alat uyabs. Ay, pwede niyo magi din eh. Di mo, sigo. O di mo sigo. Amo lagi tatagi yan. Oo. Okay, ikaw. Kadi ako. Pwede ka ng sticker ano? Okay, si. Thank you, thank you. Okay. Mapasabot na kayo mo kung ano. Alright. Salamat ha. Di ka man makaangkas nga di. Okay ka la. Ay, ngaran. Ang ngaran. Ha? Adi anay. Ay, ngaran. Ha? Lagi. Oh, Rocky, shoutout kita kan Rocky. Yo, good. Ha? Di ka makangkas ka? Didi, di rin ano. Sige, salamat Rocky. Hi ka man na ako eh. Okay. Parang kita. Bagay rayo ay paningat tuan. Okay. Nim. Mapapap na kami. Ha? Mapapap. Ano? Papap. Papap. Saan kayo tunyo? Papap. Takuro sala. Isang kay Tunyo. Ikaw isang kay Tunyo? O diri. Yo, sa paya. Ay wala takuro sala na eh. Man na Tunyo yo. Ayos. Papap. May tanig ko ba niya? Oo. Nahiyo tuto mamay kalaiton. Ano oras siya na? Alas 10:30 tatay gid daw. Nakilikid na. Tedjar. Ano ka? Nagkukurkilikid ka man la. Ha? Di ka kuan, Maribi, gindagan, badi naging larabyog. Ano, kumusta? Baga matawa-tawa ka naman nala permiya na. Pwede ako hanggat ng ilala. Ha? Dawanat na. Ay, lagi. Ayaw lahat na may at. Nagpipinan mulat nagyapan mga kuan na imo. Lagi. Ano? Nagpipinan mulat na ay mga diri na to daim. Ayaw latira. Ay latira, papagulta latira. Okay, ito importante. Anaton imposible. Naimo. Wala pa manira nakikita salit dorot kuan. Makadi ka na eh. Yan, tika uli. Okay. Pamati ko tama na to yub pa. Alright. Ano man ang sinisiring? Masigi ka to? Hindi mo. Biray. Kalagat biray. Kalagat ka na galit. Ayaw. Lord, thank you. Taling yung binilingan na kiya. Di matira nagpapakaintindi kaya no. Itira lang itong nababaruan nga tatagan. Bali man to sa lakasugad. Tao talaga oo. Pastila, pasaylo na lera. Ay, God bless you na lang no. Sabi na nakbaga sharing pa. Ito dolor. Alagat pag-iinuwaton kala nito niyo. Sharing ko not matatabo. Padaw. Anyway, maulo na dugan. Pamatin sugad dito nga sensitibo gud kita ang mga sugad dito nga mga yarat nun haton. Makabati kita kilala tapagot. Ay itong kagad kantonyo kay pag-inuwa itong kalay ito hindi matutuod. Gagamiton kalakon na pa doon. Kung ni Tata Edgar nalipay nagtuok, di ako nakagtuok lahat ako ang kasubo nga kay anong mga tao makakagbuhat ken maupay diri pa. Ay naturuan naghinkuan masira pero bagahin nagtaritig gamay ano pero yung sigmund daw hadto oh
natuok iton kuan, pag nakakatuok iton langit siguro. Despite ito't binubuhat nga maupay, ay na pa mga tao nga kunwari ka naman nalang mabubuhat nga kasi ayaw nalang pagyakanhin maraot kay pastilan it will talot ito na ayaw nabarang biyan nakuhan masirak-sirakan man maulog ka dughan lagi saan kaya yugad ka mo ito pag inulat itak mga marinigin na yayakan nga maupay hindi rin ka mo nakakagbuhatin maupay ayaw nalang ka mo pag pinanyakan yun sa gaditon kay naabutit nga niya akong maulol ko iton malagat pag inuwatong kulay tatay Edgar di rin matutuod pag giginamitong kulag ko kapag ano man. God bless you po. God bless you. Ani kita marangay maribi nga pabahay. Hay dapit. Ada may tuba sa kay tuba. Alagot. Oh, may dire may tuba lang nga baligya pero sapit ito. Sapit ah. Shout out ani kita Rala gud tabi apoy. Oh. Ay. Ani kita yan na dia pabahay. Ngapay. Anong ping? Oy, kumusta? Uy! Uy. Hindi nanay. Mayroon nun din eh. Ha? Ano na? Ano ka? Yati. Yati. Amutot mga kuno ano daraw nun yati. Ano ko? Ano? Amin ni, amin mano. Umping. Gigi ano ka? Di gini ho. Gigi Ano pala ho? Usahan pala din eh. Oo. Ati masawa. Waray na. Kaya na. Batos. Ito Manila na. Ah. Dua. O rin yung baga ko ang good. Ate, kamalin niya. Ha? Sidang ka din. Nang kilala ka? Lagot na salud. Yes sir. Kami nga nakilala ka diri. Diri. Okay no kuman baga na magitan magkilala no. Baga magkilala kita siguro ha una pa dito ha afterlife. Ano? Nagkita lang kita din ya tuna. Anya kay Encanto. O balita wa din nagigata kay mo. Kay may dahi ako nag-message. Baga ka ng Facebook ba? Ano daw? Oo nga. Adto ko no hi Rodolfo Pilinyo. O kadto ako no kay may da ko igahatag ha akon nimo nga kanan mapahan niya masita. Para bukaron ta nga mga gold bars. Kalas alagat mo. Paog. Ano ba sinakyan mo? Kuan nag-uipok man ni tika nga. Adi nagigahatagay mo baga no sa kaputos. Kuan ini tika ngini lotan astronaut. Ambot hinon nga ron hadto anay baga. Kaya di nagputos lalot ako baga kay tutulo na lang ito niya nga may da grocery ba. So ini niya bugas lain niya. Ita gigahatag hay mo. May da bugas, may da pang kapi-kapi. Nganhin noodles. Oo ha. Salamat. Ori sa pa yan. Tayo umping. Hindi ka bata. Pagawin nung ko. Baga, pamilyar ko gabdani katika tuta. Kuan kanawan. Oo. Jadi ha merkado. Oo. Mas iya. O pagiloblan ha. Amula na ito. Tayo umping. Ano yun? Ha? Ano? Diri ka na ngayon na itong kunin mo basta paghinong man ako nakita na kita dito na afterlife. Itakon dito ako ato ka limang gold tips. Ato ka ng peninsula. Dito. Dito katapusan ni ano nga street nito. Matiani ka wala.
Ako to dito, kita kumangulit na ako dito. Kumang ko niliwat. At least baga ano din yan. Pwede pa ngayon din yan. Baga pakuanan ano. Second floor. Pwede din. Maluwag eh. Pero tala tay. Okay mga kadipa ko hakuan. Ano pa ini? Ano pa ini? Gindagan liwat. Okay may dabagagya parehas nga nagkuan. Ayos tay. Buko mo ko. Bagalabor, kapasada lang yan. Okay, anong paralitan ng tuba? Okay. Matilo kita tuba. Thank you tay. Ano sa inyo kasing? Oy, okay. Apa nga kulok? Aga. Ano sa inyo? Ha? Anong sa inyo? Lager kayo? Nagbuburo balabag lang. Gusto mo? Lager? Lager ka? Hindi, buburo balabag lang. Ay, kay... Tony TV. Ay, ikaw yung bossing. Ikaw to? Oo, Maloyan Diyos. Ano yung ano? Sangkay nyo sa Facebook. Okay, tangkay. Sige. Oo. Tay, makadi ako. Bagagindagan pa ako. Thank you ah. Ilang followers ka na? Hindi ko binibilang. Ang importante, binibilang ko yung taong napapasaya natin. Tama. Alright. Okay. Tay umping? Umping. Oo. Shout out kita di daerah mga taga Maribe. Taga Peninsula. Okay, Peninsula. Peninsula na kaya matmakon din ni. Tala, thank you. Opo. Peninsula Drive. Peninsula Drive. Mga aran din mga street ba? Scarborough? Wala ito Scarborough. Scarborough show. May pabahay na yan nakita gabin din yan. Sa natin nga nakausa nakaduha kita kung dinikan damano yung makatukop. Ada nga ni inuwaw. Yan na mo din yung matikadi kita. In Santa Elena, San Isidro, masimang kita o San Isidro, San Victor, masimang kita dito tiskina para gindagan gindagan kita pati manakin kabataan yun nga Rigo kaya din kanan Santa Elena pamatik ko yun dirdiritso na dangatot kanan na kuan ano pa ito na may hanging bridge balod Santa Elena na din ni para San Isidro tigadilot kita na gunado na din ni dalan ala itong pag kinurukan nihan na mga nakalabay ng mga kuan nakalabay na to ala itong pag atenderan simbang gabi baka kayo mabalod-baluran din shout out kayo din logo dong di rin na mapu yung live bindagan di rin na mapuot alagat di rin na mapuot okay simentado na yan mamay kalayton nagpakakita na luwat kita ng mga katunahan mga kahagnan kita nga nakin mga sugadin din nila sa papalibutan ng bukid tapos mo kalog nga tuna amo dut mo pag-uukay didat but nga tapos maimbitar ka ng mga bisita kung ano nga okasyon pangunguli may danira bringham tagusa ka sa ako nga bugas tapos ang lanira bababon tuyas
Ari kita didi man mamakyanan kita na gindagan zona 7 zone 7 puros man zone 7 ay basahon ta daw it's zone 7 Hiraya pa okay thank you ato pa ko na dito Hiraya ito si Hiraya ato pa dito to na kuan tuktuban ay papakita ta naman tini nga baleman di na kami ito na matron lokot ka di rin ng kilala inbit lang kami ganda inupod lang kami han choir mo ito pamamatron yan kaya nang lansasan kayo ni ito mga choir sugad kanda dyan Junil Nirsa kay sigurado kung na itirmana adto man ito di kay kung saan kayo muna tira upod ka nagihap ani kaulan na ako gaw zone 7 zone 7 zone 7 ma zone 7 tiket to dapit nga di pa okay thank you okay thank you zone 7 ayan ni kita din Senior San Roque din video sinisarin na zone 7 kaya na kita mano mapay nga aga zone 7 adto patunan may pag-click do ito mapapulukat kalsada 7 okay sige thank you zone 7 nakagsurusog na kita din bakot ano man ang maputak dani ko pagyapadtupo di ko siya pamamatro ng talon panalagsalan na kampayam dani kami nangunguli magbusag-busagan ng imim darang gutom ba awari man may isahay na kampay nakuha siguro nga okay ay na zone 7 mana zone 7 may dani yung kilala nga Mother Rosalie Soyusa andin Mother Rosalie Soyusa ha? Ikaw? Okay Mother Rosalie hay naagi hay malakbay magano ka mo? Magnanay ka mo? Hira naman tadang na ako duduha ay man yung mga asawa balo apal kaya nuwari ka mag-asawa come on lagi bisan nga ni akon pareha sa akon malay mo may daing kanto charot oo engkanto ingaran ni mo oo mana urbana nanay urbana di manin ihawon nga ayam mangar nga alagat ihawon dudwala ka mo din sa ka lang anak Ano kami mga inasawa. ba kay buyag-buyag Inasawaan, inilahi at uri kapag-asawa. ba hindi ko tak forever okay lipay ni nanay
Masili. Makakatilaw nga at lutot Diyos ano. Makalaya po either kasur nga. Oo, nakita niya. Kahit mga tao di rin kikita at kuan. Tiging kikita ko nung tat sa kub ano. May doon niya sa kitawon siro. Ayaw, sige la. Ay nagliningkuron pala ako. Lagad nagko pa. Duha ka tegiyan pagtrabaho ng para ako dumiyan para luto. Ang papakas mo pas mo. Lala ano ni mata, liwat. Ayaw di daw buti ako pa ini buhay patakasaw ni ko ano na kini. Bulig intaw takasaw na ko ano na. Anyway, sugad tayo ni sabi ako. Sugaron tayo nin, may da kasi ako nagkuan. Nag PM. Mga Rosalie Soyusa. Ikaw naman na Rosalie, pero may edad daw. 47. Okay, edad kita. April ewan na April. Magura nga sa kay mga 48 na ako. April 1. Tapos si mother, ikaw pero natipad na. 18 ako, 81 ako. Bo. Buyag. Pwede pa ngayon bumuli ganyan paprumba. Ay sus, kay dili na to dira long. Itiwan ako malaksi mo lagi puno. Mainom kayong tuba. Nainom kayo. Dalag sila kiti na ino. Ano man yung sikreto? Wala. Turo ba ya sa lug? Utan, mga utan. Utan. Ini nang adi nakuan, gutegad lang magiginimang rawon pakita no. Adi gutay lang nga baga kuan. Ayot sir. Kaya di rin man nagtagihin. Kaya di mapnatila pangaran sir nalatapo. Ako gadla ni ubos ng sangkay. Charot ka man niya na tagading ka man. Tagabuntay ako. Buntay. Oo, may plaza ba? Inin ko ang pagilob la ka mo ha kay nagbibinor balabagla. Kaya di magkati ka magkawaray na kilit. Adihin baga ko ang din ano pa yun? Baga bugas-bugas. Nyanhin kuan, medit dida baga noodles, kapi-kapi. Baga tikang tikang hakon yung palayon laliwat. Taga baga astronaut tikang outer space na diri la pagpakilala. Ginalayan laliwat. Ate Lin ada win. Babae tiya. Adto kay lalaki. Lalaki. Astronaut. Tahala ano man. Salamat sir. Sugarong talanay. Ha? Ano mo arani mo? Ay lan na rin nga sa kamo. Di rin ako magpapakilala. Oo. Mura sa tito na daw nga sunay. Ayaw gadayo. Di pasalamat na lagi ta di tagbaw kaya matut baga nagtubyan nga ni aton niya. Ha? So karon man Rosalie tikay na magsangkay na kita. Okay, nanayaw. Katangara ko na maartingara. Ayaw wala na rin nga sa. May napagsilpon. Ayaw wala. Direk mahilig magpakilala. Naglukan ug magikan. Kay bay nagsuktan. Damot takutan bay nagsuktan. Gidaw kilala ko ito ng tagapunta ito no ripat magbayad charot. Balitaw na ha. Sige. Okay, lason siya. Oo, ano pa yan. Baga, yan ang mga sangkay ko na kamo. May dapa nga ni baga magano, matultol na lakan eh pag labyog. Ha? Malor labyog nga kayo ni so dito tayo, dodwala ka mo din eh. Mga daraga kami yan. Okay, so. Sana may daw magpapackage sin diri barbidal baga manikin. Charot. Oh. Bantay. Panalipdanan. Alaga daw. Ito yes. Anak kiwa pagodad to. Alaga daw. No. Di ba? Ano yung bubutan ng battery kung gagamit? Tuyaw. Oh. Tayo ha. Thank you. Thank you nay. Oh. Maginahiniluwat ako. Opo. Basta yan ha. May dako na din he. Kilala hagindagaan. Pira saad pero maram na ko kunira ng kakanian. Ha? Sige po. Thank you. Umingaw din niya yun ano?
Baga mamingaway din eh. Takbusis na aningal. Tabi po eh. Okay, thank you. Alright, ano. So yan ha, sugaron ka na lain ni nanay. Maidata na din ni kakilala hagindagan. So haori nga mga adlaw. Pero sa aday yun nanay Rosalie, Imana Rosalinda nga ni Rosalie nga nodton ngaron. Nodton ngaron. Bodong. Bodton ngaron. Tumortib haway gitin balon ta nga tubig. Bodton ngaron. Anyway, yan na, ang adlaw ano, may tanasang kay didiha gindagan. So na 7. Ano sa baloy nanay, ano sa kuno hi Rosalie, 47 anyos. Ada adton baga nagbibiling didahin. Tunyo. Nagbibili adton mara sa Wintalon. Anyway, again, this has been your friend from Another Stars. Ininiyubos na sangkay tunyo. So amo to natong pinaka last nga packs, grocery packs aton nahalabyog. So may da pa dito baga bugas. So igpapadayon ta ito, itsulod na lang ito bugas ha. Amo tat ano, mga taglima ton kasal mong taging bubutang. At least baga maka sharing pa tatagan ito nan mga taragan. Ano tiya? Tim dara? Ha? Barok para tano. Pero ka magburog to. Ha? Diri ka marang pipira ka magbugtok. Hay ka na ako eh. Hirayo. Kadami dagi katagay mo. Ano trabaho ni nanay? Wala rin nanay, yung tatay. Nagaano man? Dadanala di hayo ha. Medan niyo bugas. Damo tiyo mayada. Ora niyo. Sige mo na lang ini. Dada na lang ini ha. Kaya mabugat pag dinarada. Ay ngaran. Ha? Angel. Kaupay nga ngaran. Ako, he. Direct devil ha. Sige Angel, hinay ha. Sige na uli na. Lo, si Angel. Angel nga yan. Ngaran. Mano? Ha? Sticker? Di. Shoutout kita iyo. Anay, shoutout. Ngaran. Hey! Jilang Chris. Thank you. Nagitan mo na. Anak Bob! Sige. Oy, sorry. Alright. Angel. Wow, bata pa ko no? Anghel na walang pakpak. Tonyo nga may iko. Pare la sungay. Kuyaw. Salamat Gindagon. Wow.